Patay tayo. Ayun, ano ba yan? Ang dumi. Magpapahugas na naman ako, guys. Wala. Dubli-dubli nga. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo. Ako yung yung kumbaga sa pinagkainan, uulitin ko, no? Kapag ako kumain, after ko na hugasan after ko nagamit yung trailer, pinahugasan ko right away. Pero sila, itong mga driver nilang iba, kapag ka ginamit, hindi nila hinuhugasan. I'm sure sinabihan din sila niyan. Ano? Ang dumi. Ano pa yan? Hi guys, ayan. Andito na tayo sa Ocean Trailer Algar Alberta. Trinap ko na yung aking trailer. Ayan, yung pinahugasan nating trailer na yun, 1440. Ito yun. Na-post trip ko na rin pati. Ayan, kasi yan ang gusto nila. Ayan. Drop natin yan. Tapos hook natin yung multi-temperature. Sigurado dalawang klase ng temperature yung ipapaano sa atin, ipapahila sa load natin. Mataas, kaya kailangan kong ibaba. Mataas yung trailer. Baba natin. Ayan. Tapos releasean ko ng hangin pababa para hindi mabigla ng ating mga Ayan. I-lower muna natin yung axle natin. Ayan, nakita nyo yung suspension natin. Sabay atras. Tapos iangat natin para sa ganun ma-lift nya. Saka natin natrasan. Yun. Tag-test. Drive. Yun. Pagkat na. Tara. Ito pagdating ko sa yard namin, papapalitan ko na tong buong ito. Ito, ikikip ko pa kasi magagamit ko pa. Pero ito, papalitan ko ng buong yan. Tapos i-turn on natin, make sure natin gagana. Para kung hindi, pagawa muna natin bago tayo pupunta sa pick up. Masyadong masikip dito, kaya minsan kailangan mong ganito, gawin mo yung ganito style. Yumuko pa. Kasama na lahat yan sa pagiging truck driver, guys. Kasama na lahat yan. Yuko-yuko pag may time. Pero kung mataba ka, hindi ka pwede rito. Hindi ka pwede sa mga ganitong masisikip. Kapag mataba ka, alam mo, yumuko.
Okay, yan. Labas tayo kasi hindi natin makikita yung loob. Pero, ayan. Kalahati pa. Repilan ko na lang yan. Hindi ko mabubuksan kaya kailangan kong umabante. Ride. Mukhang alanganin na naman ako sa trailer na to, guys. Parang hindi na naman nila hinugasan ito. Pagka ganito yung mga tirada, pakialam yung mga ibang mga driver ng torque. Ako, naghuhugas ako ng trailer na dinadrop ko. O yung tumunod. Ayan. Off muna natin. Ako, naghuhugas ako ng trailer na dinadrop ko. Pero yung iba, minsan hindi naghuhugas eh. Umantipong panay ang bilin sa akin ng aking dispatch na hugasan bago i-drop. Ginagawa ko naman yung aking responsibilidad. Pero yung ibang mga driver, ngayon makikita natin ngayon, guys. Tignan natin kung nahugasan. Kasi kung hindi nahugasan ito, papahugasan ko pa. Dala doble-doble yung trabaho ko nga eh. Kung tutusin, puro na lang ako hugas. Kumbaga sa plato na pinagkainan. Pagkatapos ko kumain, hinugasan ko ang plato pinagkainan ko. Yung iba na kumain, yung plato na pinagkainan, basta na lamang itatambak dun sa dun sa hugasan ng plato, sa sink. Tayo dyan, mga lang klase ng mga tao yan. Ito muna tayo rito, pre-trip muna natin to make sure ito walang problema dito sa unit natin. Kasi alam nyo, yun na lang ang trabaho ng reefer driver eh. Hindi pa natin magampanan. Mula nung umuwi tayo hindi pa tayo hindi pa tayo nakakapagpagawa ng mga defecto. Nakita nyo naman. So, make sure ko. Okay, so yan. Make sure natin okay. Oho. Ito. Yan talaga ang papagawa natin. Papalitan ko na ito. Ito papalitan. Papalitan ko na itong gulong. Pagbalik natin, pag umuwi tayo ngayon sa yard, pagbalik natin, bago na yung dalawang gulong ko. Ito isang gulong. Ang ipapakabit natin dyan, guys, virgin, brand new. Nakausap ko na yung shop manager ko kung magkano yung isang gulong. 800 ang isang gulong eh. Ang isang gulong kasi nito na pag brand new, guys, 800. Pero kung recap, nasa 400 lang. Kalahati syempre use yun eh. Pero bago yung recapping niya, yung tread depth, bago yun. Kaso nga lang, hindi reliable. Minsan kita nyo naman yung mga pinagdaanan natin. Ayun. Ilaw. At yan gumagana. Yan. Dito baka mamaya meron namang sumasabit dito. Okay naman sa awa ni Lord. Okay. Kita nyo naman yung na-pull over tayo. Yan yung mga tinitignan nila. Kapag ka nagkikis-kisan kasi dito sa bakal, may possibility yan na mabubutas eh. Siyempre, ang karsada, rough road eh. Natatagtag ng tatagtag eh. Lalo pag andito sa dulo. Picture natin yung mga gulong natin, walang leakage. Okay. Ay, sa ganitong sitwasyon parang hindi nahugasan na naman. Patay tayo. Ayun, ano ba yan? Ang dumi. Magpapahugas na naman ako, guys. Wala. Dubli-dubli nga. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo.
Ako yung yung kumbaga sa pinagkainan uulitin ko, no? Kapag ako kumain, after ko na hugasan yung or after ko nagamit yung trailer, pinahugasan ko right away. Pero sila, itong mga driver nilang iba, kapag ka ginamit, hindi nila hinuhugasan. I'm sure sinabihan din sila niyan. Ano? Ang dumi. Ano pa yan? Puta. Inamag na pati. Kailangan kong hugasan yun. Ayan. Contaminated yan. Pagkain ng ating pagkain yung ating pangarga. Up. Baba. Ito ano to? Kailangan kong i-report ito. Kailangan sabihin ko sa kanila, tatanggal na rin yung kanyang baka mamaya hindi pa tatanggal, pero malapit na, lilipad-lipad na to. Kailangan ibalik kasi kapag pag niya ito natanggal, ito maaaring tumama to sa mga ibang sasakyan, o kung hanggang doon matanggal hanggang doon sa dulo. Pag lumilipad ito, hindi mo napansin, pumalo ito sa nakamotor. Yun ang nakakatakot sa nakamotor Pag ito pumalo sa nakamotor, patay na. Delikado rin ito. Kailangan maayos ito. Ano ko sa dispatch ko yan. I-report ko. Para pagdating sa Winnipeg, maayos. Pag ito pumalo talaga, patay tayo. Yan ang mga delikado Sa sasakyan, papalo. Oo, papalo. Pero hindi yan yung talagang makaka-aksidente right away, yung depende. Pero kung sa nakamotor, yun talagang ma-outbalance sila, aksidente yun. Siyempre single nakamotor Ayan. So far wala akong nakikita na problema. So far So ito palitan natin ito. So dalawang gulong mapapalitan pagbalik natin. So 800 ang isa. Gulong pa lang yun guys. So 1,600 labor pa nun. Nasa 2,000 mo naman ng tabas ng income natin yan. 2,000 ang tabas. Ganyan talaga ang patok ng negosyo. Okay guys, tara, punta tayo sa pick up natin. Okay, let's go. Tapos ang reload natin, pag naka-pick up tayo, babalik ulit tayo ng British Columbia, Vancouver. At pagkatapos nun, ewan ko kung saan ako pupunta, pero ang tingin ko babalik ulit tayo ng Oregon kasi marami pa akong driving hours. Baka dadaan ulit tayo doon sa Idaho na yon, doon sa kung saan na pull over tayo sa government scale. But anyway, let's go guys. Huwag na muna natin isipin yung mga ganung bagay. Huwag isipin muna natin itong kung ano ngayon meron. Lalo lang tayo may stress kung iniisip mo yung hindi pa nagaganap. Ngayon muna, para makapag-focus tayo. Balik ulit tayo sa pagpapahugasan. Turn right, then take the first right. Balik pahugasan! I guess door number 2 daw. Door number 2. Ito, sa parang natin ito. Bayaran ko na rin, nakalimutan ko lang ito. Kukunin ko yung resibo doon. Balikan ko. Ayun guys, kinakana na.
Pinakatanan niya. Kunin ko na lang yung papel. Yan. Oo, oh, natin papel. There you go. Malapit na. Kumuha rin ako ng guys, kape ko. Oh, kape. Tsaka yung resibo. Okay, so ilagay natin dito kung saan yung kanina. Bali dalawang trailer inano natin, pinabasan natin. Ayan, 42. Ito yung kanina. Ito yung ngayon. 42 plus 42 84. Alright, so write it down there. Kailangan mo ring ilista kasi kapag hindi mo nilista dito hindi nila i-reimburse. Good! Okay, tapos na to. Tara, punta na tayo sa ating pipikapan guys. Let's go. Ayan pa, tumpik-tumpik pa. Para sa ganun, makalis na tayo. Pulis oh. Tara sa ating pipikapan for tomorrow. Pulis, ano yung nagawa ni may merienda lang yung pulis oh. Merienda ang Apo Pulis. Let's go. Parang yung nakarang araw guys, may duman sa wall ko na mag-snow na rito sa Calgary. Dito tayo ngayon sa Calgary ha, inuulit ko guys, nasa Calgary tayo. Taas na yung snow ng mga nakaraan eh, may nakita akong post nila, dumaan sa Facebook ko eh. 3 days ago, 4 days ago, malamang wala tayo rito sa Calgary doon, nandun pa tayo sa Amerika, sa Idaho. Yun nga yung ano, kasalukuyang ini-inspection tayo ng pulis doon sa Idaho. Sana saglit lang tayo maludan dito para sa ganun eh, makapag-drive pa tayo ng mahaba-haba sa gabi. Araw, mataas ang araw.
Sarap pagmaneho nito. Ayos. Nice weather. Big shoutout nga pala guys yung mga masugid natin taga-suporta, especially si Ate Chris. Ate Chris and family na taga Florida. At siyempre si Christian Baltorome na hindi nawawala sa video natin na laging nagko-comment. Shoutout sa'yo. Sino pa? I-check ko mamaya at i-shoutout ko na naman sa susunod yung mga madalas mag-comment sa ating video. Salamat sa interaction guys. At shoutout din sa ano, Kailukan Nwak. Magyaman nagtip paragbuy-buhay ko nyak. Malapit na winter, malamig na. There you go. Okay, we almost there, guys. We almost here. Pick up.
Okay guys, mag-check-in muna ako sa loob at I'm sure naman bigyan na ako agad ng door niyan kasi alas 2 ang pick up natin, alauna na eh. Alauna pasado na, mag-alas 2 na eh. Okay. Ah, ah. Alright guys, door 16. That's what this says. Door 16. Let's roll. Parang patumpik-tumpik pa. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Let's get this over with. Sixteen. Yan, ganyan ang dapat natin gawin. Dapat pag umatras tayo, nasa left side tayo. Para mas madali nating makuha. Alright, wait na lang natin.
Okay. Two hours later. Alright guys, sarado na natin. Nakuha ko na yung papel eh. Lagyan na natin ng seal. Kalahati lang itong load natin. Kagandahan din eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ulitin ko ulit, no? Ito hindi maganda to. Ito pag ito pumalo sa ano, pag pumalo ito sa natanggal at pumalo ito sa nakamotor, aksidente talaga eh. Bulok na lang yun. Ewan ko. Double check natin. O, kalahati. Ayan guys. Wala. Tara na. Para makapag-drive pa tayo ng mga ilang oras. Hanggang sa Dumilim. So, zero ang set point sa zone 1, sa unang temperature, pangalawa 28, doon sa dulo, doon sa Puitan. So dalawang temperature ang karga natin, 0 at saka 28. Yan. Kaya kailangan natin monitoring yan para sa ganun eh hindi tayo magkaberya. Yun. Okay guys, ayan, nandito na mga papel. 4 na delivery sa Vancouver na naman tayo. Okay lang kasi maganda naman ang bayad niya. Nangalang nga mo, gano'n ang ginawa sa akin. Pinababalik ako sa Vancouver kasi ito yung mga load namin na talagang may value. Kaya magpapasalamat ako kasi kahit pa paano yung pangarga na ito eh worth it talaga. Yun guys, so thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all. At ayan, salamat sa pagsuporta sa video vlog ng Lakay. At sana nandiyan kayo lang lagi. Ingat lagi guys. Peace out. Bye bye for now. Love you all. Lakay Tracker.